Saint Benedict. He is presented to us as the lawgiver. Let us now sing the two stanzas of the hymn to Saint Benedict. Kindly all stand. Oh, blessed by God, Saint Benedict, let sadness not our hearts afflict, as we our praise and tribute bring thy saintly life and glory sing. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. Oh, guide us by thy wise degrees, that God alone we seek to please. God taught thee to reject the works of sinful world which men begun, then like a star that glitters bright, God made thee a holy light. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. Oh, guide us by thy wise degrees, that God alone we seek to please. Kindly be seated. A reading from the Dialogues of Saint Gregory. I would like to tell you much more about the saintly abbot Benedict, but there is one in particular that I would call to your attention. While the man of God was renowned for the many miracles he wrought, he was no less understanding for the wisdom of his teaching. He wrote a rule for monks that is remarkable for its good sense and discretion, as also for its clearness of language. Anyone who wishes to know more about his life and character can discover in his rule exactly what he was like as an abbot, for his life could not differ from his teaching. Reflections on the law of God. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but only those who do the will of my heavenly Father. Too readily we imagine ourselves good Catholics when, with sincere intention and goodwill, we do what we think is right, although we actually transgress the law of God in many ways by following our own misguided judgment. Value of the law. Saint Bernard warns us that he who has himself as a master makes himself the disciple of the fool. Since spiritual perfection consists in conforming our will to God's will, we must aim to know God's good pleasure, saying with the psalmist, your laws are far more precious than 1,000 gold and silver coins. They give the greater joy and peace than all the riches in the world. Respect for authority. Keeping the commandments is not possible without a deep sense of respect for legitimate authority. If we look upon our superiors as God's representatives, we shall seek His law from their mouth and be guided safely in the way of obedience. The prophet Malachi said
of the Old Testament priests, for the lips of the prophets. And priests should guard knowledge, and the people should seek instruction from his mouth. For he is the messenger of the Lord of hosts. With all the more reason do we turn to Christ's anointed priest for the law of life. Behold the law. In writing his rule, Saint Benedict was moved by the conviction that nothing matters so much in the spiritual life as the obedience to God's holy will. Therefore, he undertook to summarize the gospel precepts and offers them to his followers with the words, "Behold the law under which you wish to do battle. If you keep it, enter. If not, then freely depart." Indeed, in life struggle, the knowledge of the divine is a constant source of courage and consolation. Your laws, O Lord, are perfect. They give us life and comfort. Your wise decrees are fruitful. They guide the poor and humble. Your precepts, Lord, are righteous. They make hearts glad and joyful. Let us pray. Kindly kneel. God, our Creator and Supreme Legislator, you inspired Saint Benedict to compose a Christ-like rule of life. With the gospel as his guide, grant that we who seek to serve you under the guidance of his rule may persevere to the end in keeping your commandments. This we ask of you through Christ our Lord. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Holy Father Saint Benedict, Pray for us. Saint Benedict, man of God, Pray for us. Saint Benedict, man of prayer, Pray for us. Saint Benedict, father of monks, Pray for us. Saint Benedict, promoter of missionary zeal, Pray for us. Saint Benedict, teacher of justice, Pray for us. Saint Benedict, lover of peace, Pray for us. Saint Benedict, prudent guide of those who err, Pray for us. Saint Benedict, helper of the needy, Pray for us. Saint Benedict, spurner of demons, Pray for us. Saint Benedict, patron of the dying, Pray for us. Lamb of God who take away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who take away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who take away the sins of the world, Have mercy on us, pray for us, O Holy Father Saint Benedict. that we may be made worthy in the promise of Christ. Let us pray. God our Father, your Son Jesus Christ promised us, ask and you will receive, seek and you will find, knock and it shall be opened unto you. With confidence we approach your throne of grace and humbly ask that our prayers be heard. O Holy Father Saint Benedict, blessed by God, both in grace and in name, who while standing in prayer with hands raised to heaven, didst most happily yield thy angelic spirit into the hands of thy Creator,
and hands promise zealously to defend against all the snares of enemy in last struggle of death. Those who shall daily remind thee of thy glorious departure and thy heavenly joys protect us. Beseech thee, O glorious Father, this day and every day by thy holy blessing, that we may never be separated from our blessed Lord, from the society of thyself and all thy blessed, through the same Christ our Lord. Amen. Our Holy Father, Saint Benedict. Let us sing the two stanzas of the hymn to Saint Benedict. Kindly stand. In wondrous ray of God's own light, the world appeared before thy sight, and now emptiness did see of earthly things, whate'er they be. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. Oh, guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. Praise, honor, glory be to thee, most blessed Holy Trinity. Thy love unbounded did impart to Benedict's enraptured heart. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. Oh, guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us include the holy intentions in today's fourth novena, Mass in honor of our Holy Father, Saint Benedict. Thanksgiving, good health, and special intentions of the family of Kathy Ifurong, Nestor, Mila, Julius, Carla, and Kathleen Ibay, Mr. Roberto Lita Dumlao, Cheneline Eduardo Espino, Baby Baluyot, Mr. Jose Mordes Jr., Nati Lingad, Miss Eva Dabu, Dr. Christine Ann and Dr. Carlota Gutierrez, June Morales, William Quarry, Jerome and Luz Reyes, Jaquelo Acosta, Marilu Mendoza, Celia Razun and Sisters, Paz Roque, Linda and Feli Bacani, Romana Joel Reyes, Susan Dico, Pining Manapol, Tenko Sisters and Mercy, Marilu Morillo, Grace de Mesa, Lito and Boy Tan, Millie and Riza Trinidad, Ray and Carla Almenanza, Ligaya, Noel and Lu Nukup, Domingo Luce Dizon, Joel Ifurong, Marlon Tayag, Ricardo Dizon, Glenn Franco, Neth Bonus and Ann Manalang, Sister Irene Ginto, R.C. Borja, Mayor and Mrs. Ted Tumang, Dr. Jude Teresa Verzosa, Quirino Yap and Sons, Benji Co, Sunshine Superstore, Pines Lagman, Remedios Manalang, Kay Lazaro, Loretta Chelin Lindsay, Oblates of Saint Benedict, Mrs. Irene Katibog, Ernesto Nena Ong, Engineer Ray Pexon, Engineer Nolly Gurley Vitug,
Engineer and Dr. Adrian Monet Briones, Engineer Sebastian Pagco, Dr. Lizelle Bonifacio, Maring Sison, Elmer Corazon Barrera, Felicing Sampang, Dr. Belen Gonzalez, Dr. Pedro Papio, Dr. and Mrs. Mike Rivera, Dr. Angelito Maricon Medina, Rolando and Andela Rivera, Dan Kapati, Monica Ludi Ana and Marie Tumang, Do Martin Gomez OSB, Jason and Early Manaloto, Rodrigo Glenda Beltran, Gianna Lianes, Honorable ex-Vice Governor Cielo Salgado, Joveria Lianes, Chris Coronel, Jean Gregorio, Mr. and Mrs. Eduardo Beneriza, Dr. Evelyn Banyares, Jonel and Elsa Del Rosario, Matt Felipe Pineda, Bang Valenton, Lore Inventor, Andy Bonifacio, Sister Irene, Matt and Felipe Pineda, Oliver Isguera, Cheryl Espiritu, Architect James Howe, Abelardo Francisco, Ruby Alejandro, Aurora Agnes Abad Santos, Mr. and Mrs. Teodoro Sampang, Engineer Jose Nolasco, Engineer Art Manahan, Engineer James Manaid, Dr. Loreto Howe, Architect Alvin Galura, Mr. and Mrs. Parchona Pamintuan, Pio Paco Sisters, Susan Vitog, Ignacia Family, Melba Basilio, Alma Paras, Elesio Sita Tolentino, Violeta Matic, Wilson and Paula Lainera, Antenero Maata and Delia Olita, Honorable Dr. and Mrs. Angelito Medina, Rafi and Dr. Teresa Mapalo, Lazatin and Panlilio, Perla Gumin, Net and Boy Alquero, Mr. and Mrs. Marshall Gloria Macabalug, Donnie L.B. Pangilinan, Ray Susan Malyari, Pine Serrano, Agnes Dulay, Yonela David, Darwin Jenny Conanan, Carding Flor Conanan, Alex Bethrel Medina, Engineer Jesus Ponzalan, Dr. Ads Manalo, Edna Castillo, Lito Carmen Lazaro, Franklin Lilian Borromeo, Edmond Faye Ann Cruz, Lourdes Tolentino, Charlie Lacson, Nilo Enrico Nukup, Reynanti May Sandico, Jen Griffin, Let Hizon, Barangay Captain Javier Hizon Jr. and Honorable Ludet Sikat, Sel Martinez, George Dungaw, Antoinette Manalang, Lim Cordero, Jesus San Luis, Sita Rodriguez, Judge Pedro Sunga, Del Zamora. For the successful medical board exam of Red Mapalo, good health and recovery of Sister Mary Thelma Rusiana OSB, Sonia Dairit, Don Benildos Maramba OSB, Donnie Soon, Florentina Sunga, Alex Nuki. For the repose of the souls of Javier, Carmelita, Luz, Roma, Eloisa, Jing, Sita, Natividad, Mother Agnes OSB, Sister Benedict OSB, Sister Scholastica OSB, Monsignor Constancio Panlilio, Shirley, Manuel, Pedro, Sister Luisa and Paquita, Reno, Jose, Tranquilino and Reynaldo, Endring, Emang, Charing, Juliana, Agustin, Jose, Alejandro, Pedro, Nesita Abelardo, and Sabas Sampang. Mayapayamak po kay kayungan. Kanito pagbasosyan, pangkiabetala po pa rin kay katamang panalangin, di makatuking intentions. Pasalamat ng Manuel Canlas and family. Birthday Thanksgiving, Louis Matthew Pineda, Mary Claire Nosawa, at Joselito Pangilinan. Special intention, Lau and Canlas family, Mary Chris Nosawa, Irene and Lisel Nukup. Antimurin para karing kaladwak ng purgatorio, Father Eloy, Domingo Sr., Cecilia, Simeon, Lorenza,
Reynaldo, Epitania, Elisa, Rolly, Jose at Rosita. Talakad tapot makyabe kindalita pamuklat. Kinaginingin pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ning Diyos, at ang pamakyagon ni banal na Espiritu, mantabaya kay kaingan, At keko ang timurin. mayapayabak kay kaingan po, Maya payabak po amo. at welcome king kaya katamong parokya, at ang ginuyang may birangin ni kaya katamo kaniting habak, bang may tipon-tipon tamo, at pag kaya katayang pisulusulwan, ing amanon na, at ing kayang katawan at daya, king komunyon. Nya batang bebeng matampang ganap kaniting banala kapag masusyan, kaya katalapang aminan at pagkalungkutan ding kasalanan tamo, anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Yesus, larawan ng ipa, mabagal kang mimwa, labis-labis ka lugod, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, mayat ka karing sabla, magana ka at mitmong pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, babangon mo ring sablang misakab at antabayanan ding sablang mibabayatnan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king Vie, alangangga. Amen. Ligaya, Diyos, ligaya.
Panalangin tamo. Oy pa, king pangabangon ng iba't king kamatayan ning kekang anak, mi bait ing bayong biye. Ing pibata ng pamailasa, binalik ning kapanayan king metong ayatong migma ng kamatayan. Ipaintulot mong kapilan man, nakiyasido ning kasalanan. Kapamilatan ding alang ulagang pangako, ning lilipas sa tula. Gawan mo kaming parating kasanmetong mo. Bandi pabanalan ing tulami, at munye biye ing lugod mi. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tako king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat king libro ning propeta Zacarias. Ing Ginoo sa sabyan na iti, magsaya kayo king puso at kaladwa, memalen ning Zion, kuli sa kayo king tula, ikayong anak ning Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari daratang ya ke kayo, daratang yang kambening pamagwagi, ampon ning tagumpe. Dapot mapagpakumbabaya at metong yang asno ing sasakyana, metong yang bisero, anak ning gaindong asno. Ilako nala king ringkaro de gera karin Ephraim, at ding kabayong pakigera karin king Jerusalem. Ding pana ang magagamit king labanan, kaya langan siran. Ingke kong ari kapayapan ingkeyang itatag, libutad ding nyayaliwang kayarian. Ingkeyang pamamahala magmula king dayat malat, angga king kasumangid a dayat malat. Manibat king ilog e Euphrates, angga nakaring sepo ning yato. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Puriyan ke ing lagyo mo kapilan paman o kakong Diyos at Ari. Purihan king lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Purihan king lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Purihan king lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Purihan king lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Ibulalag ko ing kekang kamalan o kakong Diyos at Ari. Alananga ing pamipasalamat ko keka, king balang aldo pasalamatan da ka, at puriyan kapilan paman. Purihan king lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Purihan king lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Malugudya at mapaglunos ing Ginoo, banayad ya king pamimwa at ekukupas ing lugod na.
Maya pialub ing ginu karing sabla, ing kayang lunos at yuking sablang dapat na. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Ding sablang lelangan mo, puryanda ka o ginu, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalitara ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Tapatiya ing ginu karing sabla ng pangako, at pawangan mayap ing dapat na. Susopa nala ring maliligalig, at tatalakad nala retang at yuking kabigwan. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Urian keing lagyu kabinan paman, o kakung Diyos at hari. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Carintao, Roma. Kapatad, kayong mabibiye agpangking adwaning ketutubong pangataw. Nune mabibiye kayo agpangking agyag na ning Espiritu. Nung tune pining Espiritu ning Diyos manuknangan niya kaya kayo. Ninuman ing enapanuknangan ng Espiritu ng Kristo, eya kang Kristo. Nung ing Espiritu ng Diyos, ape pasubling miye kang Jesus, manuknangan niya kaya kayo, ing pepasubling miye kang Kristo, pasublia nala namang miye, ring katawan yung malalaso, kapamilataning Espiritu ng manuknangan kaya kayo. Uli niti kapatad, atin tamong katungkulan, dapot para mibibye, agpangking agyag ning ketutubong pangatao tamo. Uling nung mibiyebye kayo, agpangking agyag ning ketutubong pangatao, mga mate kayo. Dapot, nung agpangking agyag na ning Espiritu, papatenyo ing marok ng pamitaning katawan, miye kayo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po ngeni ing maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Ikpa, ginuning banwa at yato. Pepakilala mo ka ring taong musmus ding misteryo ning kayarian. Alleluia, alleluia, alleluia,
mantabi kay kayo, at keko ang timurin. pamamasa aking may pabalita, pangkang San Mateo. Digaya keka o Ginoo. King orasita nga nang migsalitang Jesus. Ipa, ginuning banwat yato, pasalamatan da ka. Huling pepakilala mo karing taong musmus, inge mo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Wa ipa, huling itiing sarili mong tula at kaburian. Ing sabla, binyena ka na ako ning ipa ko. At alang makakilala king anak nung emo ing ipa. At alang makakilala king ipa nung emo ing anak. Adetang biryanang makakilala kaya ning anak. Lumapit kayo ka na ako, ikaying sablang magkasakit, at mibabayat nan king kekong pupusanan. At ako dinanda kong kapainawan. Pusanan niya yung pawid ko, at mag-aral ko ka na ako. Pablasang mamu ko at mababalob, at makatuklas kong kapainawan para karing kaladwayo. May niyang dala ning pawid ko, at mabayat, ing papusan ko kaya kayo. Ing mayab ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo yung humilyo. Magandang morning. Good morning po. Magtagalog tama na kasi live stream niya po ini. 8:30 a.m. Mass. So, kamusta na po ang bawat isa? Okay lang ba kayo? Ang hirap ng nakatakip ang mukha. Hindi mo nakikita ang facial expression. Kaya pala binigyan tayo ng bibig ng Panginoon, hindi lang para gamitin sa pagkain, pagsasalita, kundi para malaman mong ekspresyon ng mga tao. No? Kasi ganyan po parang, ano ba tayo niya? Para tayong mga aliens. walang mukha. No? At sana nga po nakakangiti pa kayo, at panatag pa kayo sa buhay nyo, sa kabila ng ating pinagdadaanan. No? At maganda naman po na nasa panahon na tayo ng karaniwan, ordinary time at ang aming suot ay kulay berde, yan, green. No? Ito po yung kulay ng karaniwang panahon, wala tayong pistang pinagdiriwan, karaniwan lang, ordinaryo. No? Pero kahit na ordinaryo, kulay green, ibig sabihin dapat buhay na buhay. No? Kasi ang green po, ang simbolo ng buhay na Diyos. Hindi kailanman nalalanta, natutuyo para siyang puno na nananatiling green ang kanyang dahon. Ano man ang panahon, kaya tag-ulan man o tag-init, at kahit nawa winter, nananatiling lunsyan ang kulay. Always very much alive. Kaya ito po'y sinisimbolo ang Diyos na laging buhay. Hindi kailanman nawawala. At hindi po ba dapat ganyan din tayo? Dito sa buhay natin sa mundong ito, dapat hindi tayo nalalanta, natutuyo, kahit ano man ang pinagdadaanan natin. Dapat laging buhay na buhay tayo at feeling fresh. Kaya nga po dito, iba-iba na yung mga ginawa nating nilikha ng tao para freshen up tayo. Para i-refresh tayo. Mayroon ng mga nilalagay sa mukha, ganyan, para maramdaman natin ang freshness. Yung iba po, pag pagod, isang malamig na basong tubig lang, ayos na. Yung mga kalalakihan po, pagkatapos ng maghapon na trabaho, bigyan mo lang ng isang malamig, ice cold serbesa, ay, ox na yan. Lalang sakristang ko, bigyan mo, wag lang isa. Bigyan mo nga kay sakristan ng 3 red horse. Ay, ayos na yan. Masaya na siya. Revive na yan. Marirevive na. At tayo po, meron tayong mga kanya-kanyang paraan kung paano natin i-stress ang sarili natin. Mag-unwind. Ika nga. Iba, pakanta-kanta sa videoke. Kaya naman spa. Massage. Pwede po yan. Iba-iba. Shopping. Kaya lang po ngayong mga this past days, parang nawala yung ganyan na ginagawa natin. Naputo lang ang
regular o yung normal nating ginagawa. Yung iba, ang pag-distress nila, pag Starbucks, pag kape-kape, ngayon wala. O yan naman yung maglalakad lang sa mall, ngayon takot ang marami sa mall. O yung ibang mga babae dyan na sa parlor nila dinadaan ang kanilang init ng ulo at galit at pagod sa pagpapaayos ng kanilang buhok. No? Kasi yung ibang babae po, kung minsan 5 oras nasa parlor. Pero okay lang pong nasa parlor, beauty parlor, walang sa funeral parlor. Na, yan ang paano. No? So ito po yung ano natin, pero ngayon po nawala. No? So kayo po, kamusta na? Saan kayo humugot ngayon ng lakas, ng tapang? How do you de-stress yourselves nowadays? Detoxing yourselves, no? Reviving your energy. Lalo na kung minsan po, at itong panahon na ito, iba na yung binibigay na pagod sa atin. Iba na yung binibigay na stress sa atin. Parang di na makukuha sa isang malamig na beer. At meron pong mga ganyan sa buhay natin na hindi na nakukuha sa mga material na bagay ang solusyon, ang pangpanumbalik ng ating lakas. Sa mga pinagdadaanan natin pwedeng tayo malanta at matuyo, mawala ang sigla. Si Father Bel San Luis po, meron akong nabasang kwento niya. Minsan daw mayroong isang pare, nilapitan siya ng isang lalaki para mag-confide at magkumpisal. Sabi raw ng lalaki, sabi, Father, magkukumpisal po ako at ipagtatapat ko po, bubuhos ko lang po ang aking mga daing sa buhay. O sige, sabi lang naman na pare, ano bang sa atin? Sabi niya, alam mo, Father, yung isa kong anak na lalaki, nalulong sa drugs. Yun namang babae, nagkaroon ng anak sa pagkadalaga. At yun namang asawa ko, suga pa na sa sugal. At nang marinig ng pare yan, tanong niya sa lalaki, sabi niya, puro naman negative ang buhay mo, wala na bang positive? At sabi nila, ay meron pong positive. Ako po, Father, HIV positive. Sabi niya. Pero kung totoo man po yung istoryang yon, ang bigat-bigat naman, no? O kaya naman, palitan natin. Kung COVID-19 positive, ganun na ang pamilya, tapos tatamaan pa ng COVID-19. Ang bigat-bigat pag ganun. At yun po'y kwento lamang, pero pwedeng nangyayari sa totoong buhay. Yung mga ganong sitwasyon o kalagayan. Kaya ito pong ating ebanghelyo maganda, nakapanahon at angkop na angkop sa sitwasyon natin. Ito ang Panginoon, ang kanyang imbitasyon, ang kanyang panyaya ay lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng naghihirap at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kaginhawahan. Coming from the Word, from the Lord Himself, napaka-comforting itong mga salita niya. Gayong ang Panginoon mismo yung naging taong tulad natin. Alam niyang pinagdadaanan natin. Alam niyang maging tao. Napagod din siyang tulad natin. Alam naman natin na minsan nakatulog sa bangka. Ang lakas na ng hangin at saka yung alon, pero tulog pa rin. Siguro sa pagod. At marami pinagdaanan ng Panginoon. Pwedeng yung paninira ng iba, na mga parang katunggali niya. Dito nga po sa binasa natin ngayon, alam nyo, itong chapter 11 na to, ang simula nito ay tungkol kay John the Baptist. Na si John the Baptist natuwang mga tao, pero meron ding di natuwa. At sabi, si John the Baptist, hindi kailanman uminom ng alak. Hindi man siya nakikain. Pero ang paninira ng mga tao sa kanya, siya sinasaniban ng demonyo. Ganyan. Nung ang Panginoon ang dumating,
nakipag-inuman naman, mahilig makipag-umpukan, nakikikain. At ang banat naman sa kanya, siya isang lasenggo at matakaw, nakikisama sa mga makasalanan. Kaya tignan niyo po yung Panginoon. Panginoon na mismo, pwedeng siguro ang hugot niya o kaya nararamdaman niya saan siya lulugar. Kung hindi makikiinuman, sinasaniban. Kung nakikiinuman naman, lasenggo. Saan ka pa? Saan ka lugar? Parang hindi niya alam kung saan maglugar. At kung susundan mo pa po rito, parang bine-ventilate ng Panginoon ang damdamin niya. Sinasabi niya, sa Chorazin at Bethsaida, sabi niya, kung sa Sodom at Gomorrah lang ako nangaral, matagal nang nagsisi ang Sodom at Gomorrah. Sana hindi yan nasunog ng asupre. Ibig sabihin, ang galing na ng pangangaral ng Panginoon. Ika nga, nakakatouch. Pero meron mga palang bayan na hindi siya tinanggap. Meron palang mga taong effect ang mga sinabi niya. Chorazin at Bethsaida. Pati po yung binanggit pa niya rito, yung Capernaum. Alam niyo po, yung Capernaum, yan ang pinakasentro ng kanyang ministry. Doon siya gumawa ng headquarters. Kaya sabi niya, at ikaw naman, Capernaum, akala mo ba tataas kang hanggang langit? No, ibabagsak ka. So, ibig sabihin, kahit sa Capernaum, parang may sama ang loob ang Panginoon na hindi rin siya tinanggap ng iba doon. Hindi rin siya pinakinggan. Kasi ang Capernaum parang ito yung pinakasentro ng ating parokyang Parian, Mexico. Tapos yung mga taga-Parian hindi nagsisimba. Ang mga Parian ang matatagas ang ulo. Buti pa yung mga malayong barangay, sila yung una na nakikibahagi sa simbahan. Parang ganun. Kaya ito pong chapter na ito, dama mo na ang Panginoon mismo ang unang nakaranas ng hirap at pasakit. Siya mismo ang nabigatan. At para bagang yung chapter 10 po rito ay ang pagsugo sa mga lagad niya. Ang tatanggap sa inyo, tatanggapin ako. Para bang inunahan ang kanyang mga lagad na sila rin mismo kung anong mararanasan ng Panginoon, ganun din ang mararanasan at sasapitin nila. Kaya ito'y parang panyaya kung sakali man ganito nang mangyari sa inyo. Lumapit kayo sa akin, kayong nabibigatan, kayong nahihirapan, at bibigyan ko kayo ng kaginawahan. Kasi ang Panginoon mismo, ang unang mabibigat ang dinaanan. At tunay na nakakapangawit ang kanyang naranasan. Ulti nga po kamatayan, di ba? Nagbigay din sa kanya ng takot. Yung pasakit na kanyang haharapin. Doon sa hardin ng Getsemani, sabi niya, Ama, kung pwede, tanggalin mo sa akin tong kopa ng paghihirap. Kaya ito po yung Panginoon. Siya na nakisa sa atin, pera sa kasalanan. Alam niya ang ating kalagayan na sitwasyon. At sa panahong pong ito, na malamang para-pareho tayo ng nararamdaman. Pare-pareho tayo ng nararanasan at pinagdadaanan. Siguro, pwede mag-iba-ibang antas, pero meron tayong commonality. Itong Panginoon na nag-iimbita sa ating lahat. Hindi serbesa ang solusyon. Hindi bidyoke. Hindi kape. Hindi spa. Hindi kung anumang mga material na bagay ang pwedeng makaibsan sa ating hirap at pagod sa panahong ito, kundi siya mismo, ang katauhan ng Panginoon. Lumapit kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kasi po titignan niyo po yung bawat sa atin, mahirap ng sitwasyon natin, pero kung titignan natin yung iba, mas mahirap ang kalagayan nila. Yung mga naka-abroad, awang-awa ko sa ibang mga taong naka-abroad na hindi man sila inaasikaso ng gobyerno kung saan silang tatrabaho. Kaya meron po sa kanila natuturete. Meron na po tayong nabalita nagpakamatay, di ba?
lalo na sa mga seafarers. Kasi feeling nila, para silang na-corner ng kalaban. No way out. Kaya, ayun, nagpapakamatay. Pero ito pong ebanghelyo ngayon, no? Hindi tayo nako-corner. Hindi yung wala na tayong pwedeng magawa sa sitwasyon. Meron pa, nandiyan ang Panginoon inviting us, come to me, all you who labor, and I will give you rest. Kahit po yung mga kababayan natin na hanggang ngayon nasa mga ports at saka sa mga airports natin, hindi pa nakalipad, hindi pa makalayag sa barko, natutulog muna dun sa tabi-tabi, nagkawawa, no? Ang bibigat ng pinagdadaanan. Pero ganun pa man, sa mga ganyang sitwasyon, sino bang makakapitan natin? Sinong lalapitan natin? Ito ang maamong Panginoon na handang dumamay, sumama, makibahagi, at tulungan tayo sa pagpasan sa anumang ating pinapasan sa panahong ito. At maganda po na ginamit ng Panginoon dito yung mag-aral kayo sa akin, sabi niya. Na para bagang sa panahong ito, mahalaga pong mag-aral tayo sa pagtuturo ng Panginoon. Kung minsan sa pagpapasan ng anumang bagay, ang kailangan lang know the techniques, ika nga. Kung minsan pag mali ang pagpasan mo sa isang bagay, mapipilay ka, masasaktan ka. Pero kung alam mong kung paano ito pasanin, baka mas maging magaan, mas maging madali. At para sa akin, ito po yung Panginoon, siyang magtuturo sa atin kung paano natin pasanin ang pinagdadaanan natin ngayon. Sa akin pong pagninilay, itong pinagdadaan natin, maging bagan sa atin if we carry it with love. Ika nga. Pasanin natin ang buong pagmamahal. Parang nakikibahagi tayo sa hirap at pasakit sa Panginoon. O kaya po sa pamilya nyo ngayon, kung hirap kayo sa paghahanap buhay, dumadaing na kayo. Pasanin niyo ito ng buong pagmamahal sa pamilya at ito'y mas maging madali. Ano man ang hirap at pasakit, kapag yan ay inihandog sa minamahal, mas maging magaan kasi bukal at may pinaglalaanan. Tapos, kung ang Panginoon ay guru natin, para sinasabi sa atin, don't just carry it with love, carry it with patience, carry it patiently, nang may pagtitiis, may pagbabata, na may hangganan din ang lahat-lahat. Ang taong walang pasensya, talagang kagad magugulo ang buhay. Ang taong di marunong maghintay, na magtiis, wala nang abang ang pang maganda. Pero matuto kang magtiis, magbata. Dadaan din yan. Lilipas din. No? At by that time, mabubulagan na lang tayo na wala na. No? Tapos ng lahat. No? And then lastly, nandiyan po kung tinuturan tayo ng Panginoon para sinasabi sa atin ngayon, just be flexible. Learn to adjust. At matutong yung hindi na kayang yakapin, wag nang yakapin. Anong ganyan. Yung wala ng control, minsan sabi niya sa mga lagad niya, kung hindi kayo tatanggapin sa isang lugar, pagpagan nyo yung alikabok karembetisyo bilang tutol karela. Ibig sabihin, huwag na kayong maginanakit. Huwag nyo nang intindihan pa yon. Talikuran nyo na lang. Talagang ganyan, mayroon di tumatanggap, may tumatanggap. So, ganun din po. Adjust lang. Sa panahon ito, di na natin pwedeng maibalik ang dating ginagawa natin. So, i-adjust lang ang sarili. Be flexible. Harapin kung ano ang ngayon. Huwag nang hanap-hanapin pa ang ngayon hindi natin maibabalik. Kundi masasaktan lang tayo. Kundi lalo tayong masisira ng utak, ng isip. At tignan niyo po yung flexibility, napaka-importante. Alam niyo po sa sports, para maiwas
ito, iwas sakit. O kaya hindi ka masaktan. Kailangan maging flexible. Yung pag masyado kang stiff, madaling ma-injured. Kaya isa sa mga sports, halimbawa basketball, tennis, soccer, dapat flexible ka. Tignan niyo po yung mga goma. Ang goma, kahit talbog mong ganyan, toink lang, no? So ito rin po, sa larangan ng tunay na buhay ngayon, para sinasabi sa atin, let us be flexible. Learn to adjust. Learn to say na hindi ko kaya ito. Hayaan mo na lang. Ipasa Diyos na lang. No, kung ano lang ang kaya, yun lang. Kung anong pwedeng harapin, yun lang haharapin. Hayaan natin ang Diyos ang mangonsumisyon sa mga di na natin kaya. No. Kaya ito po, sana'y alam natin kung sinong lapitan natin sa panahong ito ng pandemya. Hindi tayo nako-corner ng sitwasyon. Mayroon pa tayong malalapitan. Ang Panginoon, He will teach us how to carry our crosses, our burdens. Gusto ko lang pong tapusin sa kwentong narinig ko kay Bishop Dong. Kay Bishop Dong. Nung pagdating niya rito, kinuwento na ito mayroon daw isang bata, naisipan niyang mag-garden dun sa kanila. Sa kanyang pag-garden, mayroong nakaharang na malaking bato. So kahit anong gawin niya, hindi niya mahila-hila, hindi niya matanggal-tanggal. Kaya konsumido yung bata. Hanggang sa kahit anong gawin niya, hindi na matanggal. Kaya inis na inis. Dumating ang kanyang daddy. At nakita niya ang kanyang anak. Oh anak, ba't ganyan? Ba't inis na inis ka? Ba't galit na galit? Paano? Daddy, sabi niya, hindi ko matanggal-tanggal itong batong ito na nakaharang dito sa garden. Sabi ng daddy, ginawa mo na bang lahat? Lahat. Opo, daddy. Kumuha ko ng lubid, hinila ko. Ano pa? May kartilya pa. Wala pa rin. Sigurado kang ginawa mo ng lahat. Opo, wala na akong alam na gawin pa. Ginawa ko ng lahat. Parang meron ka pang di nagagawa, anak. Ano yun, daddy? Sabi niya. Hindi mo pa ako hiningan ng tulong. Hindi mo pa ako hiningan ng tulong. Ayaw nga pala, daddy. Sabi na. At yun nga nang sa tulong ni daddy, natanggal ang bato. At ngayon po, baka sinasabi niyong ginawa niyo ng lahat, pero baka meron pa tayong nakakalimutan. Hindi pa tayo lumapit at pinakinggan ang anyaya ng Panginoon na sa Kanya tayo lumapit at humingi ng tulong sa panahong ito. Amen. Magsitayo na po tayong lahat at buong tiwala nating ipahayag ang ating pananampalataya at tiwala sa Panginoon. Sabihin natin, sasalpantaya ko King King Diyos, Diyos, sa may ipang may payang payang tutu, tutu, ninalaking banwat yato, at kang Yeso Kristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliging upayanin banalay Espiritu, di bayit ka Santa Maria Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlong Aldo, sinubiyang mebye, kay patas siya banwo, makalukluk wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kung ka rin mabye, ang pong mga mate, sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak da rin Santos, King Pangapatawad da rin kasalanan, at King mga sabihin ng mebye, hindi alang nangga. Amen. manalain ta kang Jesus, sa kakatang Ginoo, amin tuturo ka ring tao, king tunay kabyasnan ning pakalulu at lugod, nga tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi.
Ginong Jesus, ituro mo ka rin matalino at mga biyasang mangging malati at mapagkumbaba, ban abulalag mo inlugod ningit pa karela, inyangaming manalangin keka o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin kailangan magdalang mabayat apusan, ipabalo me karela, ing mamu ng paod ning ebanghelyo, ban atalastas da inlugod nig pa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin ating pakibatan, king kapakananing bansa, iturumong misakwil king gera, at magdulap kapayapan, bate king katuliran, ban akwarang akilala inlugod ningig pa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin pinilirang sumuyo ka rin kalulong dili, gustan mong ela masisira loob, ban aranasan da inlugod ningig pa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwan tamo po insaritang kapagnasan. Ginong Jesus, mayaping at kaketi, ngening kayabe mi. Pakiramdaman mo kami, huling balo mo kami, at pagnasan mo keng tumula. Iking gidumi, manggaman, king alanganga. Amen. Makyala, pitabo king dalito, pamagsadya ka ringain. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginoo itindaon karinggamat mo, hingi kapurat kaligayan ning kayan lagyo, king kaya katami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, ipaintulot mong iting daon, king ikaligay ng kaya kang lagyo, padalisaya na kami, at dala na king ilapit king bilang angga. Itiadon mi king lagyo na namang Yesus, a Ginoo mi. Amen. Ang Ginoo man tabi ake kayo, At keko ang timurin, yat nayo rem puso yo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Paulining lugod na king palpikasalang tao, beba na ing kayang sarili ban mi bait king metong a birhen. King pamaylasa na king krus, kinabos na kami, king alang kapapusan na kamatayan.
at kimpaman niya binang mebye, pigkaluba na kaming biye alanganga. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, manaya'y Ginoo, Diyos mayo kaya. Ipluin banwa, pinagpat kingke, kaligaya. Hosana, Hosana, kingka, katas-katasan. Waning daratan, pinagyo, mingiyo. Waning daratan, pinagyo, mingiyo. Hosana, Hosana, kingka, katas-katasan. Waning daratan, pinagyo, mingiyo. Waning daratan, pinagyo, Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami majari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang lu, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na at binyene, karing kayang disipulo nga na, kuha niya iti kongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayin pepasalamat kaya ka. At binyan yung kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Ing daya ning bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, bangketa mi patawaran daring kasalanan. Dabta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang gagalakan. Pamasubing umibig, kay kami ang pagmasusyan. Panyatang mong maligaya, kay kami ang Inyang ini gaganakan mi pa ing kamatayan at pamanyabli ng may biye ning anak mo. Diramyo kaya kay ting tinapin ing biye ting kalis ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Ganakamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing niya, ating sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magtamit king biyalang angga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alangangga.
paminto king amanan talapangabos at niyubog kimbala ng turo, nga tamang yaning mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bahan king kasaupan kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian, ating O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, aning laban mo yung kasalpantianan ng kaya kay iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kay ko ang timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kanyan po. Cordero ng Diyos, kilala mo, ng kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami.
Ngayong kordero ng Diyos, na minalako king kasalanan ng ato, ng tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, ay kumantang pantanggap ko, dapat ikasme ang amalo mo, umayat na ako. Dito po magkumunya, manatili tapo kay katamong lugar. Lalapit lang po kayo ding i-MDC tamo. Lumapit, lumapit,
Karin pong kay Abe, may sisimba aking live streaming, si Claude Tamco, banba nga dyan, in dapat ay spiritual ng pamakinabang. O Isus ko, sa salpantayanan ko, kingatsyo ka kung kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran ko, may git kinsablang bagi, at pag nasan ko, intanggapan ko. Dapat pauli na ningening pinandit, era ka atanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual, kining puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan yung sarili ko keko. Emusani pa yung tulot kapilan man, yung mikawani ko keko. Amen. Si Claude Tamo po, para king orasyo imperata, itamongan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit no, at may kamateno, karinda kalatao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampad king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo lo, ring doktor, narsis, at din sablang lilingap, karing mistalunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin lo, retang miyawan no, kumayat na sanang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo. Pagkala mo lang alangagang kapaynawan, retang mayang unabye. Pagkala mo kay kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap din sabla, at ban makasahop kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipanagumpuin keko, ing patuknangan mo, ing pangakalat niting virus, at ting pangkakabus mi, karin takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye ang pong mag-ari kambe mo, king kametungan ni Banal Espiritu, Diyos manggamang king alanganggo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan na indunin Diyos, e masana pisawili ing aklis mi keko, king kakulangan mi, nune bagkus mo kami ikabus, king sablang panganim, o maligaya at kananuana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, ipanalangin mo kami. San Agustin, ipanalangin mo kami. Santa Monica, ipanalangin mo kami. Saint Benedict, ipanalangin mo kami. Bayo po yung tauling panalangin at bendisyon. Bendisyon ng talapapo iting laro ang po pang religious articles ang kakatang kapatid na Madre Benedictines. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. I bless and exorcise you, oil, medals, and other religious articles by God the Father Almighty, who hath made heaven and earth, and things that are in them. May all the power of the enemy, the entire diabolical host, all assaults, all the illusions of Satan be removed and expelled from this oil, that it may be conducive to the health both of mind and of body, of those who shall use them. In the name of the Father Almighty, and of Jesus Christ, His Son, our Lord, and of the Holy Spirit, the Paraclete, and in the charity of the same Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead, and the world by fire.
Amen. Let us pray. Almighty God, giver of all good things, we humbly beseech Thee that through the intercession of Saint Benedict, Thou wilt impart to this oil Thy benediction, in order that who use them and earnestly strive to perform good works may deserve to obtain health of mind and body, the grace of sanctification, and the indulgences granted to us, also that may endeavor with Thy merciful help to escape all the snares and deceits of the devil, and may be able to appear holy and stainless in Thy sight, through Christ our Lord. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo, kapinanman sana, kay magkulang babye kapurian keka, para king kaganapan ng biye at kaligtasan, ipagkalud mo kaya kami kanitingay Kristiya. Idiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kay kawan timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos, amay payang tuto, ang ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ni kakatang kapag masusyan, inya umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. King Diyos. Miras na binyagan, ipagigawalitangan, bendisyon ni Diyos lawin kuwan, ikatayang babagalan. Amalu ang pagkamalan, amalu magkikasalan, uwasan ni kararumduman, yain ka paniwala. May oras kaya ngayon po, dakal pong salamat, magandang araw, maraming salamwat. So ano po, manatili natin ang physical distancing habang lumalabas tayo ng simbahan. Sige po, at mayroong space. Pag umalis na po yung harap natin.